Nung natanggap ko na yun, parang sarap-sarap. Pero kapag pala ginawa mo lahat yung mga bisyo mo, pag-inom ng alak, A few moments later. noong 2005, na-desisyonan namin ng mag-asawa na tumira sa Amerika. Immigrant kami doon. Doon ako nagsha-show eh. Diba, maraming show din doon eh, dahil malaki ang lugar na pag Amerika eh. Doon ako na-check na meron akong prostate cancer. Yun, pagkasabi sa akin ng cancer, na parang hina ako, nabigla ako. Dahil sabi ko, bata pa ako torture sa'yo eh, dahil cancer eh. Kasi hindi naman talaga ako mahilig sa Bible. Nanggaling ako sa showbiz eh. Puro kasiyahan ang alam ko eh. Sila nga nakikita nila, pag tinuturuan kami ng Bible, nakikita nila, umiinom pa ako ng beer eh. Diba? Bumalik ulit ako sa pag-inom ng beer. Kahit na gumaling na ako. Yun nga, humiling nga ako sa Diyos ng gumaling ako. At sabi ko, titigil na ako sa pag-inom. Dasal uli ako na sana pagalingin niya uli ako. Tapos, sinabihan ako ng doktor na hindi na ako pwedeng mag-concert dahil mabigat na yung karamdaman ko. Noong una, nagkaroon ako ng prostate cancer, iyak na ako na iyak noon. At sabi ko, pagalingin ako, titigil na ako sa pag-inom. Sobrang iyak ko noon. Dahil una sakit ko eh. Pangalawa sakit ko yung heart failure. Lalong iyak ako noon. Sabi ko, titigil na rin ako sa pag-inom. Sobrang iyak rin noon. Paano ngayon pangatlo? Ito na yung pinakamatindi. 2013 ako nagka-heart failure eh. Itong 2014. Yung ako, may diabetes ako. At tapos yung mga ugat ng mata ko ay pumutok. Nabulag ako. Yun na yun. Pinakamatindi ng ko yun. Pagsubok sa akin. Na di ko akalain mangyayari sa akin yun. Sabi ko sa inyo, aking amang Diyos. Dating kasaganahan binigay niya sa akin, kasikatan,